You like that? Huh? Hi guys, good morning. Today is Saturday. Today's video we are going to cook nilat ang baboy, and then we are cooking outside. Ayan. Meron akong mga ingredients which is free kasi we pick it from our garden. Ayan, malinaw. Tapos bell pepper and the native ginger and onion. Pero ito lang yung binili namin mga sis, almost free. Native ginger, ito free to, at saka yan. At saka may may duyaw. Basta na yun, hindi ko na alam kung anong English ng duyaw. The good thing about living here in island or province is, you can get some ingredients free. Tapos sa inyo yung mga tanim namin. Ito yan. Yung atchal, tapos yung dito ako kumuha kanina ng malinaw. Ito mga sis, yung malinaw na pinakita ko na sa inyo dati. Pag naglata kayo ng baboy or like, mga beef, something like that, ito, pampabango. Tapos, some native ginger here, kay tanom ni mother. Ayan, ito kumuha kanina. Native ginger mga sis, diba? Or loy aba. Ayan, pa English pa kasi. Hello! Marami tayo tinola. Char, kabuotan ba? Tapos, may pa-wine si Mayor. May. Sinurpresa niya kahapon yung uyab niya ng cake. Char. Tingnan natin. Oops. Ayan, ito yung ginamit namin pagluto, which is bagul. Bagul ba or binuungan? Diyan. Mas kasi to, mas okay kasi to yung maglata ba, diba mga sis, ng karni, para mabilis lang siya, mainit, something ganun. Tapos, ayan, may naglalaba dyan sa bomba. And the kids. Ayan, nilaruan nila yung piggy doon. Tingnan niyo mga sis, yung baboy. Nilaruan nila yung baboy. Ano? Baka kakainin kayo niyan. Hello, yung aso. Tingnan nyo yung aso. Ang ganda ng weather. Ayan. Next week, papalitan namin yung bubong dyan. Gusto ko lang siya nipa. Para fresh. Hindi sin, diba? Kasi, mas maganda pag nipa. Fresh siya. Lalo na pag gabi. Ayan. Kasi sa Lunes, start na namin yung aming another piggery house. After that, ito na naman yung isusunod. Palitan na ng bubong kasi nakatrapal pa siya para maganda na tingnan. Tapos may saging. Ayan, may saging. Dalawa. Masarap yan sa kinilaw. Ay!
Buddy! Hello! Lucky! May dugi-dugi! Dugang ba yung sabaw? Aman. Lumaya na ang tubig. Ining panit, basi gahit ay niyan. Hindi ko panit, makukot ra kon. Ni. Hala, tilawat ka sabaw be. Kung lamit na ba? Tabuang. Di ba man ni magic? Ato sa magican. Mahamok ang sabaw. Sakto na ini? Duwag ka ton. Duwag pa. Ipunin ko na. Para hamok sabaw. Hapit na maluto yung ating nilataan na sikinan baboy. Jari jo wine oh. Pa-wine sa ta. Regalo sa Eja Uyab. Sa kaprisko diri. Mga ano tataod-taod. Tamis man, mura man dugos. Mura dugos na lami. Lami oy. Kita na ako mga hinay-hay. Yeah. Ayan guys, luto na yung niluto natin na nilatang baboy. It's time to eat. Kain muna kami. Hi guys, ayun kakatapos lang namin kumain and I'm very full. Ang sarap. Ang sarap ng luto ko in fairness, char. Ako ba nagluto? Kapatid ko pala nagtimpla. Ano lang ako, yung parang assistant lang. Buddy! Buddy, come here. Saan na yung si Dugi-Dug? Dugi! Lit up, Ling. Buddy! Hey, come here. Gabi, nagtangag siya ng bukog mga sis. You like the bun? You like the bun? Huh? Uy, grabe. Sige. Hab-hab. Ayan. Nahulog na. Gusto niya yung ano. Gusto niya yung buto. You like it? Basi mabanga mo ako pa, oh. Sige, kaon. Grabe, ang init dito. Sobrang ano. Grabe ka suga. Kagana sa weather. Gana ko magsuri-suroy. Ato sa mga beach relaxing. Pero grabe ka suga. Grabe hiza ka serious na kaon. Nasad ba di? Huh? Yummy? Mukhang enjoy na enjoy niya yung ano eh. Na-enjoy niya yung buto. Ilang kasi dito guys kumain kasi si mama at si papa na doon sa kasalan. Hindi ako sumama. Hindi na kami sumama. Sila na lang yung magpunta. Kaya nagluto na lang kami ng ano din. Ng siki, ng paa ng baboy. Para meron kaming ulam. May gabi kabuutan ni Lingling. You like that? Huh? Parang hindi na niya bitawan yung buto. Oh, Maming, what is your problem? Huh? Saman? Nagsisilos na yung ano, yung pusa. Sabi niya ako din.
Ayan, that's all muna guys. Dito lang muna mag-e-end yung vlog ko. See you again on my next vlog. Bye-bye! Ay, shout out pala to my love. I love Shorty. I miss you. Thank you for watching guys. See you again. Bye-bye. See bye. Bye-bye. Bye-bye. Where are you going? Bye lang, bye. Round and round we go, losing self-control.